Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ginawa ko tong look na to. Ito ay inspired by James Charles. Ito yung picture niya. Yan. And follow me on all my social media accounts. Nandito din. Ayan. So if you want to know how I did this makeup look, please just keep on watching. So guys, for my moisturizer, gagamitin ko tong Aqua Korea Aqua Moisturizer. So guys, for my primer, gagamitin ko tong Quick FX No Shine Mattifier. So guys, for my foundation, gagamitin ko tong Maybelline Fit Me in the shade 230 Natural Buff. For my contour, gagamitin ko tong Careline Contour Stick. For my powder, gagamitin ko tong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. So guys, ang gagamitin ko pang prime ng eyes is itong Rimmel London. So guys, ang gagamitin nating palette is itong Color Studio ng Beauty Glaze. Then, kukunin nyo lang itong yellow shade na ito. Next nyan guys, kukunin nyo itong shade na ito. Tapos nyan guys, kukunin nyo itong blue na shade na ito. Then guys, pagkatapos nyan, kukunin nyo tong green shade na ito. So guys, pagkatapos nyan, kukunin nyo tong violet na shade na ito. So guys, ikakat na natin yung crease natin. Gagamitin ko ulit itong Rimmel London. Pagkatapos nyong ikat yung crease nyo, kukunin nyo tong shade na ito. Pero bago yun, ispray nyo muna siya ng mist. So, ang gagamitin ko is itong Lux Organics. Pagkatapos yan guys, kukunin nyo lang itong violet na shade na ito. Guys, gagawin ko lang yung kabilang mata ko off cam kasi para mas mabilis. So guys, pagkatapos yung gawin yung eyes nyo, magbo-bronzer na tayo. Gagamitin ko tong Australis Sweet Like Chocolate Scented Bronzer in the shade Ganache Gold. Guys, kumuha lang kayo ng brown pencil, then i-outline na natin yung skull.
pagkatapos yung i-outline, kukuha lang kayo ng yellow shade. Guys, pagkatapos nyan, kukunin nyo lang tong red shade na ito. So guys, pagkatapos nyan, kukuha lang kayo ng yellow shade. Ito. So guys, pagkatapos nyan, kukunin nyo lang tong blue na shade na ito. Pagkatapos nyan guys, kukunin nyo lang itong green na shade na ito. So guys, pagkatapos nyan, kukunin nyo lang tong violet na shade na ito. Ito pala. Guys, pagkatapos nyan, kumuha lang kayo ng red na face paint. Then, mag-outline na tayo. So guys, kukuha tayo ng face paint na kulay blue. Dito na tayo sa part na ito. Kukunin nyo lang itong red na shade na ito. So guys, pagkatapos nyan, kunin nyo lang itong yellow shade na ito. So guys, pagkatapos nyan, kunin nyo lang itong shade na ito. Pagkatapos yan guys, kunin nyo lang tong shade na ito. Pagkatapos yan guys, kunin nyo lang tong violet. Pagkatapos yan guys, kuha lang kayo ng red face paint. Kuha lang kayo ng parang mga ganyan. Tapos ididikit natin siya dito. Gamit flash glue. So guys, kunin nyo lang ulit itong blue na to. Kunin nyo lang tong white face paint, tapos mag-drawing kayo ng parang ngipin. Pagkatapos yan guys, kunin nyo lang yung red shade. So, for my brows, iba-brush off ko lang siya. So, for my mascara, gagamitin ko tong Maybelline Hyper Curl Volume Express Mascara. Gagamitin ko tong Maybelline Nude Nuance na lipstick. So guys, ipa-finalize ko lang look na to, then I'll be right back.
video for today. So if you like today's video, please don't forget to like, comment your video suggestion, and don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell beside it so you will be notified whenever I uploaded a new video. See you lang guys. Bye bye!